Let's go! Guys, good morning. It was 5:30 in the morning right now here at the Manaloto's farm. The sun is shining out right now, so here we go. Sun is there, rising. Ayan po. May mga hamog pa. You can smell the rice field, the freshness of the dew of the early morning dew, the freshness. So ang harvest so nito mga second week pa ng April. Ang front page ng the sun is out there, so ang ganda ho ng sunrise dito para sa akin. And farmers, shout out sa mga farmers natin dyan na maagang gumigising. Ayan, my province of Nueva Ecija, lots of people right now, they're biking, they're doing their daily chores, lahat ng mga gawain nila. Ayan, so dyan ito siya, napakaganda ng araw. So ayan, we are at the main road of my barangay. So I think gagawin nilang main road ito. And then there is an irrigation here in front of the farm. So it's getting busier here right now. People are moving here, but I like the vibes and the quietness, and you can hear the bird singing. See that? The ecology is still here balanced. Yeah, and then yan siya. Maraming park. Nice. Guys, good afternoon. We're going to eat now our lunch here in the farm. So the work is time out. So it's break time. We're going to eat a simple lunch, mga kaibigan. Kakain na ho kami, samahan niyo ho kami kumain. Keep it safe, keep it healthy, and keep on moving to power on. God bless po. Sarap po ng rice namin. Dito yan sa Santo Domingo na harvest. Aming sinigang na pampano. Sarap po. Tagal na raw hindi tayo nagkuha ng lunch eh. And
Fried tuna. Yan na yan. Hindi naman nag-fry yan eh. Gulay. No. Sukwa. Uy. Sabaw-sabaw. Yan. Thank you. Sarap yung bandaw ng tuna. Yan. Ayun. Sarap po ng hangin dito. Walang bayan. Sa Canada meron. Pag nagpagas ka ay nagpa-flat yung $2. Sarap. Dapat nandito yung tatay dito. Mainit to. Bitaan ko naman natin. Sakto yan. Sigurado ko wala na rin yung kanya, yung mango tomato salad. Simple. Simple lang kami. So kangkong ito? Okay lang guys, pinili ko. Oh, nice. Sarap. Go. Tinuruan ko si Paolo kung paano mamili. Tumitingin na tatay. Tinitingnan na si Tito. Paano bumili ng kaliwa, yung lagas-lagas na. Butas-butas pa. Lagas-lagas yung binili mo. Tinuruan ko pa paano mamili si Paolo. Bubuksan na sa gitna. Kasi meron Andun sa loob yung Tinatabo nilang kwan, ano? dahon. sira. Ay, nako. Meron pa bang ngayon niya? Mas marami. Bakit di natin nalagdala kayo? Okay, basta tinampot ko. Ganda kasi nung nagtitinda. Yun na sana yung binili mo. Nilala ka naman. Dito tayo sa kwan. Isang kamay. Hello! Hindi ka naman makahalo eh. Si Nonoy lang ang kwan. Pambato. Bato eh. Ito pala. Ay, ito lang. Ako pala kumamit. Hindi bintang ko eh. Sana kayo ako. Okay. Galing. Buti nga nagagamit pa yan tong ano to eh. Yung mga sako niya, di ba? Sa pang... Kaya susuko ka talaga pagka nasa mixer ka. Nakita ko eh. Kahit na 27 taon pa lang ako eh. Kukon na ako ron. Susuko ako. Pero kung once a week okay lang. Pero kung doon ka na eh, wala na. Yung usok kasi ito kayo. At saka yan. Malalanghap mo yan, baka isang... Ano ba yan? Pahinga ka lang. Hinga. Relax ka lang. Sige. Ay, gano'n. Sige nga. Turuan mo ako ng 101 mix. Manually. Ay, ganyan. Oh. Wow. Oh. Yan, ikaw ang expert. Oh, hello. Alam mo ba yan? Oh.
Sasagad ah. Nakukuha yung lupa. Expert. Baling may matira. Guess when you have a back problem, fracture, watch out. Because this guy are youngest and the restless. Yan. Us as an old guy with a back problem. Oh. Wondering. Vidas! Yes. Well, good. Isang pala ka natin. Hongi na pala. Ano siya? We backfill it. Yeah, and we need more backfill. So, yan, akot ho kami ng backfill dito. So, yan, matagal pa. Advisory lang ho, it's too hot. I think it's 42 right now, 42 degrees. Yeah, so the team are having break. So, yeah. Ano siya? We backfill it. Yeah, and we need more backfill. So, yan, akot ho kami ng backfill dito. So, yan, matagal pa. Advisory lang ho, it's too hot. I think it's 42 right now, 42 degrees. Yeah, so the team are having break. So, yeah.